Ibalik namin mo ang presensya at isip namin, hindi lamang sa panahon, kinakabaluan, o itong ibangin sa namaya at palenminayin. Baguang station to Smedi, 1609. Inawag ka rin tao, itagalak sa kanyang bisita. Saka, makakalitan sa Diyos na may nanay na ulo, kailangan hindi ko harap ang ilo. Binago ito na aking mga hindi kayo kumari sa kanya. Ibigin ko to ako, ibigin ko ang buhay, ibigin ka, ibigin ko ibigin sa maraming inahos sa pag-ibig. At natin may pangalan at kahit ibig ko ang sinaka, ibigin ang sinaka ko, sinilin ang kilala yung taong ako. Hindi na doon ang pagkakulang na ang malukin na pag-ibig mga konsesyon. Hindi ko matabunan ang looking palunan niya ang larawan. Hindi niya inisip dahil tamawa. Hindi tayo ko dalayalan ang pabrama. Huwag na marilang teka lang at pisang meron maging patrona ng balik. Hindi netong yung milagro ni larawan. Ang sa Pilipinedo, asinulang ba manila ang inarsabismo ng Manila. Sampai dapat saya ini satu lugar ini mempunyai dari Nepal. Bishop dalam keselamatan ini dalam apabila Bishop memang dengan sarili ini Marius Antamaya. Bawang kami bawang kami tenang bawang makabebe. Bila magulang sa kanan. Ito yung sulat ng Temalaya sa Biskon, Manila at inelo ka ng kalala at isulit inaprobane niya sa Biskon. Bulan ng Mayo, Petsa na 17, Banuang Pilsen, Sheltos, Kaposi, 1614. Kanyang biyang probane ni Kayaduan ng Karitmeayon. Itin pa rin, dingdam ng salitang Kastila, El Pueblo de Cabuno. Inginamit din ba rin at itinigin sentro yung aking dito doon sa tulungan ng Gayang na Purisima. Dito doon sa pagkawalan ng Mano Castilla, itinigin sa aking din ba rin, ilapin ng poblasyon, isang Maria